today, nagluluto ako ng crispy patas. So, ayan guys, yung crispy pata. Well, half lang to guys yung niluto ko ngayon or pinakuluan ko kasi ang laki niyan guys. Kaya ito lang yung pinakuluan din. Wow! Hindi pa siya masyadong luto guys, pero lutuin pa natin siya ng mas matagal. Every single day, I'm gonna make something great. Hey there guys, welcome back for another vlog, and today nagluluto ako ng crispy pata. So pakita ko sa inyo guys itong crispy pata. So lulutuin natin yan sa air fryer natin guys. Let's see kung maluluto siya sa air fryer para ma-check natin guys kung okay ba yung air fryer pagdating sa mga crispy pata. Pero last time na-try na namin siya sa lechon kawali and it's perfect. Pero ngayon let's try yung crispy pata. So, by the way, ito, ihahanda natin to tomorrow kasi tomorrow is Nanay's birthday. Kaya yun, guys. Papakulong ko siya ngayon and then ilalagay ko siya sa fridge. Tapos tomorrow, lulutuin natin sa air fryer. Pero ipakita ko sa inyo, guys, yung kung paano ko siya pinakuluan. So, ayan guys, yung crispy pata. Well, half lang to guys yung niluto ko ngayon or pinakuluan ko kasi ang laki niyan guys. Kaya ito lang yung pinakuluan ko. Anyway, tatlo lang naman kami ni nanay. So, ang nilagay ko lang dito sa pinakuluan niya, syempre yung water, tapos pepper, and then patis or fish sauce, yun yung nilagay ko guys. And then naglagay din ako ng laurel, and then garlic, and then yung pepper nga, yun, pepper flakes, natatawag doon. Basta yun guys. Tapos, ayan, niluto ko na siya mga, siguro 30 minutes ko na siyang pinakukuluan, and maybe medyo luto na to. Nabaligtad na rin ito ni nanay kanina. So, ayan. Hintayin ko lang na mas maluto pa siya, guys. Tapos, ilagay na natin siya sa my fridge. And then, tomorrow, i-air fryer natin. Hey there, good morning! So, ngayon, isasalang na natin guys yung crispy pata kahapon or kagabi na pinakuluan ko. So, titingnan natin guys kung maganda yung magiging resulta ng crispy pata dito sa air fryer natin guys. So, magagawa tayo ng review sa ating air fryer. So, ito na siya guys. Nilagay na namin dito ni nanay. So, pinakuluan namin siya. Tapos, nilagay namin sa fridge para mas lumutong siya guys. So, tingnan natin ngayon kung magiging ayos ba yung pagluluto natin sa air fryer. So, ibaba ko lang kayo sandali. Tapos, ilalagay natin yung itong crispy pata dito sa air fryer. Ayan. Linis na yung air fryer natin guys. So, dyan natin siya ilalagay. Tapos, ito yun guys. So, ayan. Sinama pala ni nanay pati ang mga laurel. Pero tanggalin natin yung laurel leaves. Tapos, ayan. Lagay natin siya. Ito siya. Yung itsura niya, guys. So, ilalagay ko siya dito. Ngayon, sa air fryer. So, ayan siya, guys. Ilagay natin yung ating crispy pata. Samayin ko na lang. Oh, anyway. Ano naman kakain nito eh. So, tanggalin lang natin yung mga excess na to. Ito yung oil niya eh. Sinama pala ni nanay dito or baka na na lang talaga siya. So, ayan. Lagay natin. Okay, so ito na yung crispy pata guys. Lagay na natin buo siya dito sa my air fryer. So, wala akong nilagay na kahit ano dyan. Wala siyang oil or anything guys. Tapos, i-ano na natin siya. I-on na natin. Ngayon, i-on na natin tong ating air fryer. So, nakalagay dito kapag meat, ang cooking time niya 180 degrees Celsius. So, ilagay natin yung tong temperature sa 180 degrees Celsius. Tapos, yung timer guys, nakalagay, ang cooking time niya is 6 to 14 minutes. So, ilagay muna natin ito. Ayan. Tapos, ilagay natin ng 14 minutes. Yan. Ayan.
So, let's see. So, ayan na guys. Tingnan natin kung ano tsura ng crispy pata natin. Wow! Hindi pa siya masyadong luto guys, pero lutuin pa natin siya ng mas matagal kasi I think hindi pa siya talaga luto. Hindi pa siya malutong guys. So, balik natin. And let's cook it for another, siguro magdagdag ka mga 20 minutes. So, yeah. Okay, check na natin guys yung niluluto natin crispy pata. Wow, look at that. Guys! So, yan ako lang siya guys ha. Check ko yung ilalim. Oh. Hindi pa siya masyadong malutong guys. Pero, kailangan pa ng matagal-tagal na lutuan. So, let's, lutuin pa natin siya. Yan. So, another 20 minutes. Okay guys, so luto na yung crispy pata natin. Well, ang cooking time na is parang mga 1 hour and 15 minutes. So, medyo matagal siya as compared kapag yung pina-fry siya or deep fry kasi mas madali or mabilis siyang maluto kapag direkta siya sa apoy. Pero this one, it took me like 1 hour and 15 minutes. Pero it's okay kasi wala naman siyang oil guys. Yun nga lang, syempre medyo mas makonsumo siya sa kuryente kasi 1 hour and 15 minutes yung cooking time niya. Yun yung disadvantage kapag nag-crispy pata sa may air fryer. Pero other than that guys, maayos yung naging resulta ng ating pagluluto ng crispy pata sa air fryer kasi naluto naman siya. So, that's it guys for today's video. I hope that nag-enjoy kayo on this vlog kahit medyo maikli lang yung vlog na to guys, pero as pinakita ko lang talaga sa inyo yung pagluluto ng crispy pata dun sa air fryer natin. So that's it, and thank you guys for watching. Don't forget to subscribe on this channel if you haven't yet, and I'll see you again next time. Thank you guys for watching, and I'm gonna see you again on our next vlog. Love lang tayo guys. Don't forget to spread the joy to the world. Bye!